inyong lahat. Ako po si Dr. Ramos. So simulan natin ang lecture na ito sa kung papaano at kailan nga ba nagsimula ang COVID-19 pandemic. So halos 2 taon na ang lumipas. Noong December 2019 na itala ang unang kaso ng COVID sa Wuhan, China. So dahil sa pagdami ng kaso nito, ito ay dineklara ng World Health Organization bilang isang public health emergency of international concern noong January 2020. At noong March 2020, dahil sa pagkalat ng cases sa buong mundo, ang COVID-19 ay naging isa na ngang pandemic. So upang maiwasan lalo ang pagkalat ng virus at syempre para protektahan na rin ang ating mga sarili, ang buong mundo, lalo na ang mga healthcare workers, ay nag-adapt sa sinasabi nating new normal. So kasama na rito yung pagsunod sa minimum health standards or protocol. Tulad ng laging panatilihing malinis ang ating kamay, syempre sa pamamagitan ng frequent hand washing, paggamit ng alcohol, disinfectants, at mga sanitizers. At syempre yung pagsusuot ng tinatawag nating personal protective equipment or PPE. So lalong-lalo na yung pagsusuot natin ng mask and face shield bilang kasama sa minimum health standard protocol. At ng mga levels 3 and 4 PPEs naman, para sa mga pumapasok sa COVID ward. So, bago pa man ang pandemic, madami ng kaso ng iba't ibang klase ng rash mula sa occupational skin diseases o kaya contact dermatitis ang aming nakikita sa OPD. So, simula sa simpleng pangangate hanggang sa mga mas complicated na skin conditions. At ngayong pandemic, ating makikita na tumaas ang mga kaso nito ng halos 40%. So sa kalagitnaan ng COVID-19 pandemic, ano nga ba ang kadalasang nagiging problema ng ating mga healthcare workers? Ano ang sanhi nito? Ano ang madalas nilang complain? So ano nga ba ang naging epekto ng COVID-19 sa balat ng ating mga healthcare workers? So upang tayo maliwanagan lalo sa topic na ito, ating anyayahan at tayo'y makinig sa lecture ni Dr. Sarah Grace Desierto. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Sarah Grace Desierto at isa po akong dermatology consultant dito sa Dr. Jose Enriquez Memorial Hospital. Ngayong umaga po ay tatalakayin natin ang isa sa mga issue na kinakaharap ng ating mga healthcare workers. At ito ay ang balat natin dahil sa COVID-19 pandemic. Halos kasi simula pa lang ng 2020, nagbago na ang buhay nating lahat sa ospital, ng ating mga pasyente at tayong mga healthcare workers. Ngayon, sa lahat ng oras, kailangan na nating mag-mask, mag-face shield, mag-goggles, kailangan na nating magsuot ng PPE, kailangan na nating magsuot ng gown. At kadalasan, matagal natin itong isinusuot. So ang lahat ng ginagawa natin ito para protektahan natin ang mga sarili natin laban sa COVID-19, may epekto sa ating balat. May mga pagsusuri na nagsasabing nang dahil sa COVID-19 pandemic, tumataas ang mga bagong kaso ng mga problema sa balat nang dahil sa paggamit natin ng PPE. So ano ba yung mga bahagi ng katawan na usually ay apektado? So pagtutuunan natin ng pansin ang ating muka at ang kamay natin. So unahin natin ang muka. So maraming klase ng facial PPE or masks. So merong surgical masks, may N95, KN95 at mga respirators. So pag sinusuot natin ang mga masks natin ng higit sa 6 na oras, ito yung mga pwedeng mangyari. So pwedeng magkaroon ng pamumula ng pisngi,
pangangate minsan, hindi pa nga natin tinatanggal ang mga masks, nangangati na tayo. Minsan, ito ay humahapdi din. Pag tinanggal naman natin ang masks, nakikita natin ang mga marka ng mga masks at kung araw-araw natin isinusuot ang mga masks, talagang pwedeng sumasakit ang pisngi natin. Ito yung mga usual na apektado ng masks natin. Yung nose bridge o yung area sa gitna ng mga mata natin, ang noo at ang pisngi. Ito din, nagiging problema din natin ang mask knee. Pero ano nga ba itong mask knee? So naging popular ang tawag na ito nang nagsimula ang pandemya at nagiging popular ito dahil ito ang tawag ng karamihan sa media. Sinasabing ito ay acne or pimples na lumalabas sa mga parte ng muka na nababalutan ng masks natin. So dito. So ano ba yung itsura nito? Kadalasan nakikita ito sa mga taong nagkaroon ng acne within 6 weeks simula ng paggamit nito. Kung may acne or pimples naman sa lugar na iyon, minsan mapapansing mas lumalala pa ang mga ito. So dito sa area na ito. No? Ano ba yung mga posibleng cause ng mask knee? So may 3 posibleng causes. So nakasuot ng matagal ang masks natin at kadalasan umiinit sa ilalim nito. Pwedeng dumami din ang bakterya sa balat na nakapaligid sa bibig at pwede tayong magka-mask knee dahil dito. At pangatlo, dahil matagal nating suot ang masks, pwedeng kumiskis ito sa balat at pwedeng magkaroon ng iritasyon. At dahil sa init, pwedeng mas lumala ito. So ano yung pwedeng gawin natin para maiwasan itong mask knee? So unang-una, kailangan maglinis ng gentle na soap-free cleanser. Maaari tayong maglagay ng moisturizer bago magsuot ng PPE. Mga 30 minutes bago natin ilagay yung PPE natin. Kung maaari, iklian ang oras ng pagsuot ng mask. Although alam ko, medyo mahirap itong gawin. At palitan natin ang surgical mask or yung N95 masks natin na ginagamit. Isa pang parte ng katawan na kailangan nating pagtuunan ng pansin ay ang mga kamay natin. Lagi tayong pinapaalalahanan na maghugas ng kamay. Pero ano ba yung epekto nito? At kung meron mang epekto, ano yung kadalasan nakikita natin sa ating mga kamay? So, yung kadalasan nating nakikita sa kamay, yung cirrhosis na tinatawag or yung pagdadry ng balat sa kamay, erythema or pamumula ng kamay, at minsan, nagkakaroon na rin siya ng infeksyon at minsan mas madalas siyang mamasa-masa. So, yun yung mga posible nating makita sa kamay natin. So ano ba yung mga usual na ginagamit natin sa mga kamay natin bilang protection for COVID-19? So ang mga healthcare workers kadalasan ay nagkakaroon ng hand dermatitis. And isa sa mga rason dito ay ang paggamit natin ng gloves. May iba't ibang uri ng gloves at ang bawat isa ay may kanya-kanyang katangian at gamit sa ospital. Mayroon ding mga taong allergic sa isang uri ng gloves or minsan sa maraming uri ng gloves. That's why nagiging siyang challenge kung ano yung pwede niyang gamitin. So ano pa yung pwedeng mag-cause ng hand dermatitis? No, lagi tayong gumagamit ng alcohol. So ito yung mga sanitizing agents. No? So alcohol, hand gel, mga panglinis sa ospital tulad ng chlorhexidine. So itong mga sanitizing agents na ito ay nakakairita ng ating mga kamay. At meron din tayong tinatawag na wet work. Ang wet work ay ang paulit-ulit na pagbabasa at pagtuyo ng kamay. So may epekto din po yan sa ating mga balat. So paano naman kung meron tayong ibang problema sa balat bago pa magpandemya? So isa yung tinatawag nating seborrheic dermatitis. No? So kung meron na kayo bago magpandemya, maaari itong lumala. So minsan nagkakaroon ng iritasyon dito sa may nasolabial folds na tinatawag or yung tabi ng ilong papunta sa bibig. Pwede din magkaroon sa may kilay natin. Pwede rin magkaroon sa scalp, no? Or sa balat natin sa ulo. No?
Ganun din kung may atopic dermatitis ka, mas kilala siya sa tawag na hika sa balat. So dahil sa init at pawis mula sa paggamit natin ng mga PPE, pwede ding lumala ito. So balik tayo sa isa pang problema sa balat, ang contact dermatitis. So may mga uri nito na mas mainam na imbestigahan ang pinagmulan. So pwede kasing galing ito sa mga bagay na dumadapo sa balat natin at hindi umaayon ang balat natin sa mga kemikal na ito. Pwede din namang dahil sa init, sa pawis, sa madalas na pagbabasa ng kamay, or di kaya naman ay kombinasyon ng mga dahilan ito. So, ano ba yung ginagawa natin para malaman natin kung meron nga tayong allergy or contact dermatitis? So, itong patch testing ay isang unang ang chemical, allergic ang isang individual. Ginagawa natin ito sa dermatology. Aga naman eh. So ano ba ang kondisyon na ito? Ano ba yung mga kondisyon na pwede nating gawan ng patch testing? So halimbawa, meron kayong eczema na pwedeng dahil sa trabaho, so sa mga healthcare workers, no? So sa mga taong may malalang eczema, sa mga pasyenteng may eczema sa mukha or kamay, o di kaya ay malubhang eczema na hindi gumagaling sa iba't ibang gamot or treatment. Kung meron din kayong paulit-ulit na eczema na hindi alam ang pinanggagalingan. May mga pasyenteng may eczema din na naapektuhan na ang kanilang pamumuhay or pang-araw-araw na paggalaw. So, hinihikayat din namin na magkaroon ng patch testing para ma-identify natin or malaman natin kung ano ba yung chemical na maari nating iwasan para hindi na magkaroon ng eczema. So ito yung halimbawa ng patch test na ginagawa sa OPD. Inilalagay ang mga patches sa likod at titingnan natin kung may mga reaction tulad nito. So ito yung isang example ng patch testing. Ginagawa po natin yan sa OPD natin. So available po ang patch testing. Ang OPD po natin ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes. Lunes hanggang Biyernes, 8 o'clock to 5 p.m. Kung meron pong mga problema sa balat, kahit na po hindi contact dermatitis or kahit na po iba pang kaso, pwede po nating tingnan yan sa dermatology OPD. Kaso lang po sa balat. Available din po ang online dermatology consultation para sa mga taong nahihirapan pumunta sa ospital or dun sa mga taong malalayo ang tirahan. So in summary po, marami tayong challenges ngayong panahon na may pandemya. And isa po sa mga challenges na iyon ay yung mga hand dermatitis natin, tsaka yung mga facial dermatitis. Dumadami na po kasi yung mga kaso ng mga ito. So mas nararapat po na matingnan sila, o matingnan natin para mabigyan ng karampatang lunas ang mga problemang ito. So maraming salamat po sa inyong pakikinig. Salamat, Dr. Sara and Dr. Mitch. Munting paalala lamang na maaari niyong i-type sa chat box ang mga katanungan niyo para sa ating mga speakers at sasagutin natin ito mamaya sa open forum sa dulo ng ating programa. Mayroon din tayong post-evaluation form. Ang link nito ay matatagpuan sa ating chat box. Para sa ating susunod na paksa na pinamagatang Balat ni Baby, Alagang Tama mula noon hanggang ngayon, ikinararangal kong ipakilala sa inyo si Dr. Will C. Salas Walinsundin na isang active consultant ng aming departamento at pati na rin sa East Avenue Medical Center. Siya ay miyembro ng Philippine Dermatological Society Pediatric Dermatology Subspecialty Core Group. Katuwang niya sa paksang ito si Dr. Mary Via del Andrada Cruz na nagtapos ng kanyang pagdodoktor sa Far Eastern University Nicanor Reyes Medical Foundation at kasalukuyang first-year resident ng aming departamento. I-welcome po natin sila sa ating virtual stage.
Good, beautiful day, everyone. I am Dr. Wilsie Salas Solinsundin. I'm a consultant pediatric dermatologist from the Department of Dermatology of Dr. Jose and Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium. And together with our first year resident, Dr. Mary Villadel Andrada, we're going to discuss some common pediatric skin diseases besetting our pediatric population. We have entitled our lecture, Balat ni Baby, Alagang Tama mula noon hanggang ngayon. So towards the end of the lecture, I hope we can show you as much skin dermatosis as you would encounter in your normal or daily life. If you have misconceptions and practical beliefs and needs, I hope we can correct this. And towards the end, we'll help you on to how to identify these skin diseases. And then I have some practical tips on hand washing for children, especially now in the advent of the COVID pandemic. So let's start off with a case of a 4-month-old male. Dr. Villadel Andrada will be discussing this case with you. Maraming salamat po, Dr. Wilsie. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Mary Villadel Andrada at ako po ay nandito para i-discuss sa inyo ang mga kaso na makikita natin. So mag-uumpisa tayo with case number 1. Meron tayong isang 4 na buwang gulang na lalaki na may mga pantal sa kanyang mga pisngi at mga braso. Ano nga ba ang pinakakaraniwang opinyon ng mga tao tungkol sa skin condition na ito? Letter A. Ito ay related sa paglilihi. Letter B. Ito ay related sa components ng breast milk at sa mga iba pang nakakain na pagkain ni baby. O letter C. Itong condition na ito ay nakakahawa. O letter D. Itong condition na ito ay gagaling ng pusa. Sige po, sagutin na natin ang poll. Bigyan po namin kayo ng 5 segundo para sagutin ito. Okay po. Ngayon, tignan natin ang iba't ibang opinion sa mga nakikinig. Okay po. So ang top 1 po ng mga sagot niyo ay letter D. Itong condition na ito ay gagaling ng pusa. Sige po, muli na natin balikan ang lecture ni Dr. Wilsie at tatalakayin ang atopic dermatitis. Over to you, Mary. Thank you very much for your very interesting answer to the poll. Of course, this poll doesn't have correct or wrong answers, all right? So the skin disease is called atopic dermatitis. Some people also call this as atopic eczema or eczema. Yung iba ang tawag din nila rito, kurikong. So this is the most common inflammatory skin disease in the world. Hindi talaga siya kurikong, okay? But ito ay eczema. So this presents as generalized skin dryness in the beginning. And then what will follow is a rash that itch, okay? The main reason why atopic dermatitis happen is because of the impaired skin barrier function. So what causes atopic dermatitis? So let's look at the diagram on the right. We have a normal skin and we have an atopic dermatitis skin. So practically, you all know that the function of the skin is for protection. Now, the problem with the atopic dermatitis skin, the function of the protection, the barrier protection of the skin is not well functioning. That's why this predisposes patients with impaired barrier function to be more susceptible to environmental insults from anything, allergens, virus, bacteria, or any irritant that they can encounter in their everyday life. So who gets atopic dermatitis? The age of onset of atopic dermatitis could be as young as around 3 months to a year in 60% of the population. 30% of the population will get it after 1 year until 5 years of age. But a good 10 to 15% also presents primarily in the adult population. So what am I saying? Atopic dermatitis can actually affect all age group. Okay, now what about the areas of predilection? So for the infantile type, for the eczema for the babies, the areas that are primarily affected are the face, the scalp, the trunk, and the extensor surface of the extremities. When you say extensor, that's the front of
the elbows, and the front and the knees. And when you say childhood type, the childhood type usually likes the flexural areas. Okay, so the face is a bit spared already if it's in the childhood type. The neck is almost always affected, and then again the front of the elbows, and now not the front of the knees, but the back of the knees, as well as a little bit on the in between the legs and the thighs. Now the adult type again spares the face. It spares the face, but now has a predilection over the upper arm and then the hands and the feet. So, as I've said, you have a defective barrier. You have a defective top layer of the skin. With this, you become more exposed to the external environment. So there are triggering factors that can actually aggravate atopic dermatitis flare. So what trigger factors? Irritants in form of anything that you come in contact with, detergents, alcohol, and for babies, the mere saliva or even the breast milk can actually pose as an irritant to the skin. Emotional stress can also be allergens, heat, and sweating, as well as some infection. Now, in the advent of the COVID pandemic, we are always told that we need to wash our hands, we need to disinfect, we need to use alcohol or alcohol gels to disinfect. So this again increases the propensity or increases the possibility that these trigger factors will penetrate the skin even more. So how would you recognize atopic dermatitis or eczema? If there is this drying of the skin, after the drying of the skin, what will follow is itching. And then after this, there will be a little of redness. And then you will notice some small raised bumps. Sometimes these raised bumps can also leak out fluid, okay? And then in the end, if the patient continues on scratching, you can see open erosions like this. And then eventually those skin folds become well lichenified or well demarcated, and we call that lichenification. All right. The thing that we don't like with atopic dermatitis is it being co-infected with bacteria. So how do we avoid this? If you have a family history, a very strong family history of atopic dermatitis, when you say strong family history, you have a history for asthma, the lung asthma, you have family history for allergic rhinitis, or for eczema, similar family members has eczema as well, or food allergies, that you know you might be a good candidate for someone to have atopic dermatitis. So how will you avoid this? If you've already pinpointed that, yeah, I could have really sensitive skin and I could have eczema, then if you feel that the rash or a flare is coming in, avoid rubbing and scratching it, all right? AD patients or eczema patients is not prohibited to take a bath. You can take a bath, but you have to take shorter baths, okay? And when you take a bath, you can use very lukewarm water only, or tap water should be okay. The use of gentle or mild scent-free, sud-free, or bubble-free soap is recommended over those colorful and those scented, flavored soaps, okay? And the role of hydration is very important in atopic eczema, since the problem is, as I've shown you in the photo a while ago, the problem is the protective barrier. That barrier is not functioning well. So for it to function, you have to help it. And with helping it means you're going to apply your moisturizers. Okay, so when are you going to seek consult? Or when are you going to bring your children if the skin rash is already showing or affecting sleep and the daily activities of your kids? If you see signs of skin infection, when you say skin infection, it's not just red, it's becoming weepy, and those liquid that's coming out from the rash already looks like pus, okay, or nana, yellowish discoloration.
And if you also if your kid already have systemic manifestations such as low-grade fever, or if you palpate any lymphadenopathy, so you have to seek medical attention right away if the rash persists and shows systemic manifestation. So some quick facts about atopic dermatitis. This most often begins before the age of 5. As young as 3 months of age, it can manifest. For some people, it flares periodically and then it clears up. And then it's just there. So it just flares and clears up, flares and clears up. So this is a skin disease with a very strong familial history, and this is not related to pregnancy, right? Nothing that happens in pregnancy causes atopic dermatitis. But if the mother has a very strong history for bronchial asthma, allergic rhinitis, eczema, and food allergies, then this baby could have inherited that genes from the mom. Okay, it is also not related to the components of the breast milk, but the breast milk itself can actually cause the irritation if the breast milk goes to the cheeks of the child, to the neck of the child, and doesn't get wiped off. Okay, and spontaneous resolution or child outgrowing the condition, there are a good 10 to 15% who outgrows it, just like their childhood asthma, but most of the kids or children bring it to adulthood. All right, on to our next case. This is a case of a 1-month female with thick crusted scalp. Mary, please take over. Maraming salamat po, Dr. Wilsey. So moving on to our next case, we have case number 2. Meron tayong isang buwang gulang na babae na may mga makakapal na balakubak sa kanyang anit. Ano nga ba ang kailangan gawin para sa skin condition na ito? Letter A, ito ay tatanggalin gamit ang matatapang na shampoo. Letter B, mag-a-apply ng mga oil kagaya ng baby oil or virgin coconut oil sa anit ng bata para makatulong sa pagtanggal ng mga balakubak. O letter C, huhugasin ng madalas dahil ito ay nakuha sa infection or impurity sa pagbubuntis o sinampupunan ni nanay. O letter D, hindi na nangangailangan ng paggagamot dahil ito ay mawawala ng kusa. Muli na natin sagutin ang poll. Meron po tayong 10 segundo para sagutin ito. Okay po, tignan na po natin ang ating mga sagot. So karamihan po sa inyo ay sumagot ng letter B. Mag-a-apply ng mga oil kagaya ng baby oil or virgin coconut oil sa anit ng bata para makatulong sa pagtanggal ng mga balakubak. Pakinggan po natin ulit ang kasunod na discussion ni Dr. Wilsey tungkol sa seborrheic dermatitis. Crusted scalp. Thank you very much, Mary. And again, you have very, very interesting answers. So this condition is what we call seborrheic dermatitis. Others call it as balakubak o balakubak ng katawan. So what really is seborrheic dermatitis? Seborrheic dermatitis is a common skin condition that primarily affects the scalp, but other than the scalp, it can also affect the face, the sides of the nose, the eyebrows, the ears, the eyelids, and the chest. Okay? It presents as like this, scaly patches in the beginning, but after which the scaly patches can become red, and it could be very persistent. And just like the patient that we showed a while ago, it could present as thick crusted patches. So what causes your seborrheic dermatitis? So simply put, it's the overproduction of baby's oil-producing glands. We call these glands sebaceous glands. You know, kids are still immature, and their sebaceous glands are technically immature. So with them growing up and developing, these sebaceous glands will also develop. A type of yeast who thrives very well in this baby's oil
contributes to the development of your seborrheic dermatitis. Okay, and another theory is the changing hormone levels in the mother's body during pregnancy may actually cause the proliferation of the sebaceous glands, and the sebaceous gland overproduce the baby's oil. So if there is stimulation in utero or during pregnancy, the baby's sebaceous glands will become bigger and it will produce more oil. And then when the baby comes out, it's still producing more oil. So with that oil, these yeast, technically they are normal flora of the skin. But if there's too much supply of this baby's oil, they grow more. So they populate the skin beyond the normal flora number. That's why it becomes pathologic. So the normal skin also is shed during childhood. So with that, with the increased desquamation, with increased baby oils production by the sebaceous gland, and with the thriving of this yeast, this produces your seborrheic dermatitis. So who gets this? Again, just like your atopic eczema, it affects all ages. But this is more common in infancy in the first 3 months, so at birth up to the first 3 months. But it can also occur during adulthood, 40 to 60 years old. So how do we recognize them? Again, it presents as skin flakes or dandruff-like on the baby's. You look at the scalp, you also look at the hair, the area in between the eyebrows, okay? Eventually, this can develop into patches of greasy skin covered with flakes on my previously mentioned body parts. Sometimes after this scales, this could become a little red, become a little irritated, and then although not always, it could be accompanied by itch. So this just shows the area of predilection for seborrheic dermatitis. So for this baby, of course, the scalp, the area in between the eyebrows. You can also check the back of the neck and then the ears, okay? You can also check the areas of the chest and the diaper area. So that is seborrheic dermatitis distribution. So what are my practical tips for your babies with this thick crusted lesions on the scalp? So if this actually occurs at birth, well, they call it cradle cap. So this usually clears up without treatment, but this can also persist even up to 12 months of age. How can you treat it? You can treat it daily with mild shampoo, not strong shampoos, okay? You can apply natural oils like your virgin coconut oil and then do a gentle massage or gentle scalp brushing using those soft brushes, okay? Hindi pwedeng sobrang tanggal ng tanggal, sobrang suklay na suklay para matanggal yung crusts, okay? Gentle, very gentle massage or gentle scalp brushing. And then be careful not to break the skin, especially when you're shampooing the baby or massaging the baby, because if you break the skin, this can pose an additional problem in forms of a bacterial infection. Okay, so when to seek consult, again, if the problem persists, if you see the baby become so irritated, if the baby already manifests with systemic symptoms, you have to consult your board-certified dermatologist. Okay, on with our third case. These are cousins, a 2-year-old male and a 4-year-old male living in the same compound, and they are playmates. Over to you, Mary. Thank you po, Dr. Wilsie. We're now on case number 3. May dalawa tayong magpinsan. Isang 2 taong gulang at isang 4 na taong gulang na lalaki. Sila ay nakatira sa isang compound at sila ay madalas magkalaro. Ngayon, pareho silang nagkaroon ng mga pantal na may mga sugat-sugat malapit sa ilong at sa bibig. Ano ang opinion ninyo tungkol sa skin condition ito? Letter A, ito ay nakakahawa dahil isa itong viral infection. Letter B, itong condition na ito ay hindi na nangangailangan ng paggagamot dahil mawawala ito ng kusa. O letter C, pag nagkaroon na ng mamaso ang bata, magbubuo ng mga antibodies ang katawan niya para hindi na magkaroon nito muli. O letter D, ang paggamit ng antibacterial soap ay sapat na upang itigil ang pagkalat ng infeksyon. Okay po, sagutin na natin ang poll.
May 10 segundo po ulit tayo para sagutin ito. Ngayon, tingnan natin ang iba't ibang opinion sa mga nakikinig. Ayan, so marami po sa atin na sumagot ng letter A. Ito ay nakakahawa dahil isa itong viral infection. Muli na natin balikan ng lecture ni Dr. Wilsie para talakayin tungkol sa impetigo. Thank you very much for answering again the pause. So what do we call this? We call this impetigo, right? In Tagalog, we call this mamaso. So this is a common, highly contagious skin infection that mainly affects infants and young children. That's why I showed you 2 photos of cousins. So whenever I'm presented with a patient with impetigo, I always ask anyone in the family, especially kids of the same age, who has the same kinds of lesion. Okay, so it has a predilection on areas around the nose, there, around the mouth, and on the hands and on legs and feet. So it occurs over about a week, and then the sore or the rashes can burst and they can develop this characteristic honey yellow, you see, yellow crusted lesions. So what are the causes? Of course, this is bacterial. The cause is your staphylococci organism. So who can get infected with this one? The playmates, the one who touches the same toys as your kids, or anyone in the daycare can have impetigo. So how do you recognize it? Again, if you see the characteristic lesion beginning on areas around the nose or areas around the mouth, with this characteristic, sometimes it's red, but it can turn like crusted honey yellow color, okay? And always remember that this sores or these rashes can be spread to other body parts, all right, by simple touching or using the clothing of an infected patient. And although it can occur, itching and soreness, it's very rare. And if it occurs, it's very, very mild. So when do we seek consult? Again, if you are suspecting impetigo that is not resolving in 5 to 7 days and also beginning to have systemic symptoms, then it's good to visit your board-certified dermatologist. How are you going to protect yourself from contracting impetigo? So, of course, people can get impetigo more than once. There's no immunity to it, and there's no vaccine for it. So, if you've had it, it doesn't protect you from having it again, okay? And then the only way for you to be protected from impetigo is to keep your skin clean all the time, not just your skin, but your baby's skin. And it's also important to, when a baby has any cuts, insect bite, or scrapes, you have to protect the wound right away. So encourage regular and thorough hand washing. This is part of good hygienic practices. If your baby or your children are already infected with impetigo, then just clean it always with mild soap or mild antibacterial soap. Your child's fingernails should always be cut short. This is to prevent damage, because if this impetigo rash becomes itchy, then they have very nice nails to scratch it with. Then this can complicate the problem with superimposed an even more systemic infection. Okay, and then for infected person, you have to wash their clothes, their linens, and towel every day with hot water, and don't share them with family members. And the toys that this infected person holds should also be disinfected. Okay, and if your child is suffering from impetigo, you have to keep him or her at home until the doctor says they aren't contagious anymore. So that's it for impetigo. Now on
with our next case, a 10-year-old female who presented with white flat spots on the face, the chest, and the back. Mary? Maraming salamat po, Dr. Wilsey. On to case number 4. Meron tayong isang 10 taong gulang na babae na may mga puti-puti sa kanyang muka, dibdib at likod. Anong mga karaniwang paniniwala ng mga tao tungkol sa skin condition na ito? Letter A, dahil ito sa paggamit ng mga produkto na pampaputi. O letter B, itong condition na ito ay mawawala ng pusa. O letter C, pwede itong ibilad sa araw para bumalik ang kulay. O letter D, itong skin condition na ito ay nakakahawa. Okay po? Sagutin na natin ang poll. May 10 segundo po ulit tayo para sagutin ito. Ngayon, tignan natin ang iba't ibang opinyon ng mga nakikinig. Ayan. So marami po sa inyo ang sumagot ng letter B. Itong skin condition na ito ay nakakahawa. Pakinggan po natin muli ang lecture ni Dr. Wilsey para talakayin tungkol sa pityriasis versicolor. Thank you very much again for participating. So we call this psoriasis versicolor, also known as an or anan, okay, in Filipino. So this is a very common fungal infection that actually manifests or shows small areas of this white discoloration on the skin. We skin of colors, Filipinos, Malaysians, and Indians, it usually manifests as white patches. But in our Caucasian counterparts, these white patches may not be seen because they're light skinned, they're fair. So instead of white, what usually presents to the Caucasians, the skin types 1, 2, are pinkish, sometimes reddish patches, sometimes hyperpigmented as well. Okay, so what causes it? Again, there's a yeast called Malassezia furfur, that which causes your psoriasis versicolor. Again, this is a normal flora of the skin, okay? It normally lives in the skin without causing any problem. But then if they grow in number, they increase in number beyond what's expected, then they become pathologic and they can cause this psoriasis versicolor. So what are the risk factors that causes you to develop or someone to develop psoriasis versicolor? Hot, humid climate, oily skin, some hormonal changes, and a weakened immune system can predispose someone to develop psoriasis versicolor. So how will you recognize it? I think this is very common and it's very easy to recognize because instead of the normal tan color, this psoriasis versicolor stands out because it causes this white discoloration. And where will you usually see it? You'll usually see it on the trunk, on the posterior neck, on the shoulder, sometimes on the upper arm as well. They may present with itching, but very, very mild. And if you will look closely into the lesions, you'll see scaling. Okay? Frequently, it occurs in teens and young adults. So how will you prevent yourself from contracting or your children from contracting psoriasis versicolor? Always keep your body clean and free from oily residues, especially if sweating is always expected or is not preventable. Take a shower whenever you can to help wash off the sweat, and wear clothing that can keep you cool and can get your sweat to evaporate faster. Cotton clothing is always ideal. So again, when to seek consult for persistence of symptoms, that's number 1. If there's severe itching already, and if larger areas of the body are affected, you have to seek consult. Okay, so this is actually a photo lifted from the internet. A patient diagnosed with measles. Mary? Maraming salamat po, Dr. Wilsey. So moving on with case number 5. Meron tayong isang pasyente na nag-diagnose na may measles o tigdas. Anong mga karaniwang paniniwala ng mga tao tungkol sa kondisyon na ito? Letter A,
ang mga sanggol at bata lamang ay maaari makakuha ng tigdas. O letter B, ito ay pwedeng maiwasan sa paggamit ng bakuna. O letter C, ito ay pwedeng maiwasan sa pag-practice ng proper hand washing. O letter D, pag nagkaroon na ito ay hindi na magkakaroon ng measles muli. Okay po, sagutin na natin ang poll. May 10 segundo po ulit tayo para sagutin ito. Ngayon, tignan na natin ang iba't ibang opinion sa mga nakikinig. Ayan. So marami po sa inyo ang sumagot ng letter boy. Ito ay pwedeng maiwasan sa paggamit ng bakuna. Muli na natin balikan ang lecture ni Dr. Wilsie para talakayin tungkol sa tigdas o measles. Thank you very much. Thank you again for your responses. So let's now go over to the common viral infections that more often than not, a kid or a baby or a pediatric patient would usually have as they grow. So measles is a highly contagious virus that lives usually in the nose or in the throat of an infected person. It can spread through coughing and sneezing. Alam niyo na to because this is just like COVID, diba? They spread through respiratory droplets. Okay, if other people breathe the contaminated air or touch infected surface, touch their eyes, their nose or mouth, then they can be infected. Okay, so my rule here are the 4C. Okay, 4, that's the golden period, the days. It is infectious 4 days before and 4 days after the rash. Okay, so wala pa siyang rash, pero yung rash na, for example, occurred Wednesday. So he was infectious 4 days before, Wednesday, Tuesday, Monday, and Sunday. And for example, the rash recovered on the 30th. So you have to count 4 days from the 30th, October 30, November 1, 2, 3, 4. And those are the infectious stage of your rash. And then I say C, 4C. Dati 3 C's lang yan. Cough, manifestations are cough, coryza. When you say cough, it's cough. Coryza is runny nose. And then conjunctivitis are red eyes. And the other C is watch out for complications. What are the complications? You don't like pneumonia. You don't like ear infections and the possibility of encephalitis. Okay, so what's the characteristic manifestation of this measles rash? Usually they are very red maculopapular rash that begins where it starts on the face and then it goes down to the trunk and then to the extremities and then onto the palms and soles. Your measles are preventable by your live attenuated vaccine that is usually given at 9 months. But if there is an epidemic, it could be given at an earlier age, at 6 months of age. Okay, an MMR vaccine can also be given even after 9 months, at 15 months, and 2 doses are recommended. This is your measles. Now, there's another variant which we call German measles. Okay, this is rubella virus. This is just the 3-day measles. Unlike the other one, this it's also transmitted via respiratory droplets. It could also be transmitted from a mother to a baby. Okay, the period of communicability is unlike the other one, 4 days, 4 days. This is 1 week before and 1 week after. Okay, how would you notice very similar lesions to your measles? That's why it's also German measles, but this is usually preceded by low-grade fever, and then after the fever, 1 to 5 days, then you will see your flat red spots. Okay, this would usually, again, just like your measles, starts on the face, goes down to the trunk, to the extremities, to the palms and soles, and this just lasts usually for 3 days. Okay, it also has complications, but those that has complication are the transplacentally acquired rubella infection. So we call it congenital rubella syndrome.
All right, on to our next case. This is an 8-year-old male which is a diagnosed case of chickenpox. To you, Mary. Maraming salamat po, Dr. Wilsie. So moving on with case number 6. Meron tayong isang 8 taong gulang na lalaki na may chickenpox o bulutong. Anong mga karaniwang paniniwala ng mga tao tungkol sa kondisyon na ito? Letter A, wala itong specific na gamot at ito ay mawawala ng kusa. O letter B, hindi na kailangan ng bakuna dahil once na-expose sa taong may bulutong ay tiyak magkakaroon na rin. O letter C, pag nagkaroon na ng bulutong ay hindi na magkakaroon ng shingles o kung tawagin natin ay pangalawang chickenpox. O letter D, ito ay nagsasanhi ng permanenteng pagpepeklat. Okay po, sagutin na natin ang poll. May 10 segundo po ulit tayo para sagutin ito. Ngayon, tignan natin ang iba't ibang opinyon sa mga nakikinig. Ayan, so marami sa inyo ang sumagot ng letter dog. Ito ay nagsasanhi ng permanenteng pagpepeklat. Pakinggan natin muli ang lecture ni Dr. Willie para talakayin tungkol sa bulutong o chickenpox. Ooh, okay, interesting. Thank you. Thank you again for answering the poll. So this is chickenpox. We call this varicella zoster virus. Okay, how does this get transmitted? This is airborne droplet. So this is highly contagious. The period of communicability is 48 hours before the vesicle formation and 4 to 5 days after all the vesicles have crusted. Okay, so what is the characteristic appearance of the lesion? It's usually blisters, tubig-tubig, paltos-paltos on a background of an erythema or redness. So may blister ka, may paltos ka, tapos mapula yung paligid ng paltos. Okay? Could this be itchy? Is this symptomatic? Yes, it could be itchy. And then after the blister or the paltos stage, it will crust thereafter. You know it's healed when the crusts already falls off. The complications of your chickenpox is quite a lot. Okay, there could be again bacterial infection, pneumonia, and encephalitis. So the question of does this have a treatment? You don't need to treat this. It depends on what stage, but since this is a viral infection, we recommend giving antiviral if within the period of it being susceptible to this antiviral infection. Okay, do we have vaccines for chickenpox? Yes, we have vaccines, but this is not in the routine schedule of vaccine. So it's a vaccine that you will have to request, or kasi if you're having your babies or kids vaccinated in health centers, chickenpox is still not part of the expanded immunization schedule. So you would have, but they will ask you if you want to have chickenpox vaccine. Although it's not yet written down into this law or immunization practices, you can have it, and some centers still offers it. Okay, so active vaccine can be given within 5 days of exposure, just to modify the course of the disease. For pregnant patients, a VZV immunoglobulin antibody can be given if they were exposed. Okay, on to our next case, case of a 2-year-old female who presented with these lesions. Mary? Maraming salamat po, Dr. Wilsie. Now we're on case number 7. Meron tayong isang 2 taong gulang na babae na may mga singaw sa bibig at mga paltos sa kanyang mga kamay at paa. Na-diagnose siya na may hand, foot, and mouth disease o HFMD. Anong mga maling paniniwala ng mga tao tungkol sa skin condition na ito? Letter A, ang mga simptomas ng HFMD ay lumilitaw lamang sa mga kamay, paa at bibig. O letter B, ang mga sanggol at bata lamang ang pwedeng magkaroon ng HFMD. O letter C, ito ay nagsasanhi ng permanenteng pagpepekla. O letter D,
Pag na-infect ng isang bata na may HFMD, hindi na niya muli itong makukuha. Okay po? Sagutin na natin ang poll. May 10 segundo po ulit tayo para sagutin ito. Ngayon, tignan na natin ang iba't iba nating mga sagot. Okay, so marami pa sa inyong sumagot ng letter A. Ang mga sintomas ng HFMD ay lumilitaw lamang sa mga kamay, paa, at bibig. Muli natin balikan ang lecture ni Dr. Wilsey para talakayin tungkol sa hand, foot, and mouth disease. Thank you very much. So what do we call this? This is HFMD, all right? Hand, foot, and mouth disease. Of course, it's hand, foot, mouth disease, but it doesn't just occur in the hand, in the feet, or in the mouth. It could also spread to other body parts, such as this case. This patient also has lesions on the inguinal area or the groin area, in the diaper area. So what is this? It's HFMD, very popular by the name HFMD. It's caused by a virus. It's Coxsackie virus. How do you get it? Either by direct contact, respiratory droplet, or oral fecal route. And also from fomites. Again, this is a very contagious, a very infectious type of viral infection. Okay, so with the pediatric patients, our problem here is if they have mucosal, oral mucosal lesions, especially lesions on the tongue and on the throat, because if that happens, our problem is dehydration. Technically, this can resolve on its own. It can resolve spontaneously. But if the problem arises when lesions are seen on the throat area, because this will prevent babies from taking in their milk or eating and can cause dehydration. Okay, so these are flat red spots. Sometimes you will see visible blisters, but it's really hard to see blisters on the palms and soles because these are thick areas of the body. So you'll just see them as you've seen previously, just like red spots. They're not even protruding out. They're just flat red spots. So it may sometimes also show up on other elbows, such as knees, as I've told you, knees, elbows, the buttocks, or the genital area. So the complications that we don't like, of course, is the dehydration. So we might need to admit patients and encephalitis and meningitis. So how to prevent it? Avoid close contact. Just don't bother the blisters, okay? Always wash hands and clean and disinfect objects that were held by an infected individual. So this is your HFMD. Now I think this is our last case. Over to you, Mary. Maraming salamat po, Dr. Wilsey. Lastly, we have case number 8. Meron tayong isang 6 na taong gulang na lalaki na may mga butlig sa kanyang braso at leeg. Meron din mga butlig sa kanyang pinsan ayon sa nanay. Na-diagnose siya na may molluscum contagiosum. Ano ang mga karaniwang paniniwala ng mga tao tungkol sa kondisyon na ito? Letter A, maaaring gumamit ng mga gamot para sa tagyawat. O letter B, ito ay isang viral infection at hindi na nangangailangan ng gamutan. O letter C, ito ay mang-iiwan ng mga peklat. O letter D, ang mga bata lamang ay nakakakuha ng ganitong skin condition. Okay po, sagutin na natin ang poll. Meron ulit tayong mga 10 segundo para sagutin ito. Okay po, ngayon tignan na natin ang ating mga sagot. Ayan, so close call. Marami sa atin na ang sumagot ng letter boy. Ito ay isang viral infection at hindi nangangailangan ng gamutan. Muli natin balikan ang lecture ni Dr. Wilsey para talakayin tungkol sa molluscum contagiosum. Thank you very much again for participating in our polling. Later on, Mary will rationalize all the answers to the questions. So this skin condition is called as molluscum contagiosum. This is caused by pox virus.
So the transmission is usually direct contact, and this could also be auto-inoculation. When you say auto-inoculation, there's just one lesion on your kid. Sabihin mo, nakita mo lang yan sa may neck area niya. And then nakita mo na ang dami na sa arms, tapos meron na rin para sa legs. That is because of auto-inoculation. The child touched it and then transmitted it to other parts of the body. Okay, so usually they are raised, smooth, round, flesh-colored sila usually. But if they get infected or irritated because of manipulation and scratching, then it could turn red or erythematous. You will also notice that in the middle, there's that white pearly thing. We call that the umbilication. Para siyang may dot sa gitna. Okay? So that nails the diagnosis of molluscum contagiosum. It could be seen, especially in the pediatric patients, on the face, but more often it's seen on the neck, on the armpits, the arms, and sometimes there could be also from on the lower leg. So the complication is, of course, co-infection with bacteria, especially if it gets to be manipulated. So how will you prevent it? Wash the hands. Always keep your hands clean. Avoid touching the bumps so that it won't undergo auto-inoculation. And cover the bumps with clothing when around others just to prevent direct contact. Okay, so now Mary will try to answer and rationalize the poll that we had a while ago. Maraming salamat po, Dr. Wilsie. Ngayon po, talakayin natin ang mga sagot sa mga kaso na naibigay kanina. So mag-umpisa tayo with case number 1. So ito po ay atopic dermatitis o eczema. Ito po yung mga madalas o maling paniniwala ng mga tao sa eczema. Ito po ay hindi related sa pagbubuntis o sa paglilihi. Ito rin ay hindi din dahil sa components ng breast milk. Pero maaari po ang breast milk ay makadagdag sa iritasyon sa balat ng bata. Ang kondisyon na ito ay hindi nakakahawa pero ito po ay namamana. At itong kondisyon na ito ay hindi gagaling na hindi ginagamot. Kaya kailangan po ipakita ang pasyente sa doktor. So moving on with case number 2, ito naman po ay tungkol sa mga paniniwala ng mga tao tungkol sa seborrheic dermatitis o yung balbak ng bata na tinatawag. Hindi po ito pwede natanggalin na ang gamit ay mga masyadong matatapang na shampoo. Unang-una dahil kung lumabas ito sa mga sanggol o mga bata, hindi maaaring gamitan ng mga matatapang na shampoo sa kanila. At hindi po ang shampoo ang makakagamot sa mga bata na may balakubak. Hindi din po ito dahil sa mga nakuha na bata na impurities o nakuha sa pagbubuntis o sa sinapupunan ng nanay. Wala po itong kinalaman sa kung ano-ano man pong bakterya na nakukuha sa sinampupunan. At ito po ay kailangan din po bigyan ng lunas o bigyan ng gamot ng mga doktor dahil hindi po ito mawawala lamang ng pusa pag hindi ginawa ng paraan. Hindi man po gamot ang ibigay, at least po kailangan po kayo pag-guide ng mga doktor o kahit sino na medical professional ang tamang pagtatanggal ng balakubak sa bata. Now with case number 3, ito po ay tamang nakakahawa, ngunit ang sanhi nito ay bakterya at hindi virus. Ang mga bata na nagkaroon na minsan ng mamaso ay maaaring magkaroon muli ng mamaso. At ang antibacterial soap, tama po na ginagamit po siya sa paggamot ng impetigo, pero hindi lamang po yung antibacterial soap ang lunas. May iba pa pong mga gamot o lunas na pwedeng ibigay sa ng inyong doktor. Moving on with case number 4, ito naman po ang maling paniniwala ng mga tao tungkol sa pityriasis versicolor o ang tawag nila dito ay an-an. Ito po ay hindi dahil sa paggamit ng mga pampaputi, hindi po lumalabas ang an-an dahil nakagamit ka ng mga pampaputing sabon o mga pampaputing na lotion. Gagaling at iinam kahit hindi gamutin. Ito po ay isang infection dahil sa tinatawag natin na yeast. Ang yeast po ay para siyang kamag-anak ng fungi. So hindi po siya gagaling na mag-isa. Kailangan pong bigyan pa rin ito ng lunas. Hindi rin po ito maaaring ibilad sa araw. Hindi po ang pagbibilad sa araw ang lunas o gamot para sa sakit na an-an.
So case number 5. Ito naman po ay ang mga maling paniniwala ng mga tao tungkol sa measles o tigtas. Sanggol at bata lamang ang nagkaka-measles o tigtas. Mali po ito. Dahil po ang mga matatanda o ang mga adults may mas lower ang risk nila na magkaroon ng mga measles pero maaari pa rin po sila magkaroon nito. Pati po ang mga buntis ay maaari pang magkaroon ng measles. So hindi lamang po ito sakit ng bata. Oo, may iwasan ng measles kung kayo po ay nagpabakuna. Kaya po kasama sa schedule ng immunisasyon ang mga bata kahit po sa healthcare center ang pagbabakuna sa measles o sa tigdas. Ang paghuhugas ng kamay upang maiwasan ang tigdas po kasi ang transmission po niya ay hindi direct contact but by respiratory droplets at ito ay highly infectious. Opo, tama, ang paghuhugas ng kamay ay nakakaiwas sa kahit anumang sakit. More than that, may iba pa pong mga ways para maiwasan ang pagkakaroon ng tigdas at ang pagbabakuna ay isa sa mga ito. Case number 6. And then ito po ang mga maling paniniwala ng mga tao tungkol sa chickenpox o bulutong. Walang gamot at antayin lamang ito mawala. So may viral pong gamot na maaaring ibigay para sa sakit na chickenpox o bulutong. Ito po ay nakadepende kung pang ilang araw na po dun sa natural course ng sakit. Ang tamang makasagot lamang ito ay ang inyong doktor. Sa susunod, ito, ang bakuna ay hindi kailangan upang protektahan laban sa chickenpox. So ang bakuna po ay binibigay po upang maprotekta sa sakit. So kung kayo po ay may bakuna na chickenpox, protektado na po kayo sa pagkakaroon ng sakit na chickenpox kung kayo po ay hindi pa nagkakaroon. Ito po ay nagsasanhi ng permanenteng pagpepeklat. Well, ang pagpeklat po ay nakadepende kung ang sugat o ang mga rashes ba ay namanipula sa pamamagitan ng pagkakamot. Magkakaroon lamang ng permanenteng pagpepeklat ang bulutong o chickenpox kung masyado pong kinakamot ng paulit-ulit at nagkaroon na po ng bacterial infection. Pag namula siya o nagmaga yung mga rashes. Kung hindi naman po ito nangyari, hindi rin po magkakaroon ng mga permanenteng peklat. So case number 7, ito naman po ang mga maling paniniwala ng mga tao tungkol sa hand, foot, and mouth disease o HFMD. So ang HFMD, hindi ito lamang makikita sa bibig, kamay at paa. Nakikita rin po ito sa ibang parte ng katawan na nasa bata. So maaari po siyang magkaroon sa puwet, meron din pong magkakaroon sa mga singit o sa may-ari, o kahit po minsan kilikili po maaari din po magkaroon doon. Ang mga bata lamang ay nagkaka-HFMD, hindi po. Kahit po ang mga matatanda o adults ang na-expose sa Coxsackie virus, which is yung cause ng HFMD, ay maaari pa rin po magkaroon ng hand, foot, and mouth disease. Nagka-HFMD na hindi pa nagkakaroon nito, mayroon pong chance na magkaroon ang mga bata o kahit na matatanda na magkaroon ng HFMD. So may chance pa rin po. Case number 8. So ito po ang last case natin. Ito naman po ang mga maling paniniwala ng mga tao tungkol sa molluscum contagiosum. So maaring gamitin gamit ang mga gamot sa tagyawat. Hindi po ito tagyawat kaya hindi po pwedeng gamitin ang mga gamot para sa tagyawat para dito sa sakit na ito. Ito ay di nangangailangan ng gamot. Sa totoo po, ito ay isang viral infection. So kung paisa-isa lamang po nakikita rashes na molluscum, maaari katulad po nito, kagaya dito sa picture natin sa top right, na namumula, masakit at makate at nagkakos na po ng dermatitis, kailangan na po ito bigyan ng lunas. Ito ay nagpepeklat ng permanente. So kagaya sa nasabi ko kanina, kung ito ay hindi po manipula, kung hindi po ito napulit nakakamot na nagsasanhin ng bacterial infection at nagkakaroon ng pamumula at maga, hindi po ito magpepeklat. Ang mga bata lamang ang nagkakaroon nito, hindi po. Kahit po ang mga adults o matatanda ang magkakaroon ng molluscum contagiosum. Yun nga lang, kung may ganito po ang mga matatanda, maaari po ito ay sexually transmitted.
Muli kong po pala pinapaalahanan ng ating mga manonood na bukas ang aming online teledermatology consultation ng Monday to Friday mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Matatagpuan ang mga karagdagang detalye sa aming Facebook page. Maraming salamat po sa pakikinig. So dito na po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa maling paniniwala ng mga iba't ibang kaso natin. Ngayon, muli na natin ibalik ang platform sa ating pediatric dermatologist na si Dr. Wilcie Salas Walinsundin. Maraming salamat po. The COVID-19 pandemic has really changed the way we lived. And as healthcare workers, we fought, we fought, and we are still fighting our battles in the front line. The rest of the population is just urged to observe strict hygienic protocols. Adults and children are mandated to follow strict hand washing protocols. So how do we encourage our children to wash their hands? So there are several techniques that pediatricians around the world recommend so that it'll be easy breezy to tell your kids to wash the hands. Because as you've seen, as I've presented, the various skin dermatosis could be very much prevented by hand washing. So it's not just COVID, but even the pre-pandemic skin infections in children can be prevented by strict hand washing. So you can recommend singing a song or reciting a rhyme while washing the hand. You can adopt a novel soap technology. Later on, I'll show it to you. You can also make a chart to track their progress and support them. And of course, you have to practice what you preach. So these are colorful, translucent soap. Sometimes this translucent soap can take a shape of animals, and this will really interest them into washing their hands. And now there are DIY kits for soap. So, kids really use the things that they make or create. So if you try to, purchase this DIY soap, at least you know the components of the soap somehow. And then if the kids will be the one to make their soap, then it's really encouraging for them to wash their hands using their own created soaps. And the World Health Organization also worked with the creators of Peppa Pig in encouraging children to wash their hands. Let's watch this. Wash your hands as you sing along with Peppa. Wash your hands. Wash them nice and clean. Bubbly, scrubbly, scrubbly, bubbly. Wash them nice and clean. So that's a sample of a song or a rhyme that which you can recommend your kids to sing, or you and your kids can sing while washing. Wash your hands as you sing along with Peppa. Wash your hands. Wash them nice and clean. Bubbly, scrubbly, scrubbly, bubbly. Wash them nice and clean. You need to Wash our hands. That's right. Wash your hands. Wash them nice and clean. Bubbly, scrubbly, scrubbly, bubbly. Wash them nice and clean. Remember to wash your hands for at least 40 seconds. And then you can also put on posters at home or on lavatory areas or on washing areas on several steps on the correct hand washing. And you can also put this hand washing hero chart in your bathroom or in their bedroom. You can track their progress by ticking on or coloring the stars. And if your kid still bawls about not wanting to wash their hand, and you can somehow give them very small hand washing superhero badge like this one, right? And this will really encourage them into washing their hands. So children are actually blank canvases, and each person that touches them is like a brushstroke that touches their lives. So with this, we end our presentation. Thank you very much for again joining our lay fora. And later on, I will be ready to answer your questions.
Salamat, Dr. Wilsie and Dr. Mary. Munting paalala lamang na maaari niyong i-type sa chat box ang mga katanungan niyo para sa ating mga speakers at sasagutin ito mamaya sa ating open forum sa dulo ng ating programa. Mayroon din tayong post-evaluation form. Ang link nito ay matatagpuan sa ating chat box. Para sa ating huling paksa tungkol sa PALS at COVID-19, ikinararangal kong ipakilala sa inyo si Dr. Frederica Veronica Marquez Protasio na isang active consultant ng aming departamento at pati na rin sa Antipolo City Hospital System. Siya ay miyembro ng Philippine Dermatological Society Leprosy Subspecialty Core Group. Katuwang niya sa paksang ito si Dr. Jasper Noel Dayanan na nagtapos ng kanyang pagdodoktor sa Ateneo School of Medicine and Public Health at kasalukuyang first year resident ng aming departamento. I-welcome po natin sila sa ating virtual stage. Thank you, Anna, for that kind introduction. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat sa pagdalo sa ating lay forum ngayong araw na ito. Ang susunod naman nating pag-uusapan ay hindi na bago sa ating lahat dahil kilalang-kilala din ang ating ospital dahil sa sakit na ito. Pero para ma-review tayo at para malaman din kung anong naging epekto ng COVID-19 sa ating mga pasyente, ating muling pag-usapan ang leprosy. Ang leprosy ay sakit sa balat at ugat o nerves. Ito ay dahil sa Mycobacterium leprae na isang acid-fast bacilli. Ang mga balat ng taong may leprosy ay meron silang mancha sa balat na maaaring mapula o maputi at nagkakaroon ito ng pamamanhid. Maaari din magkaroon ng pamamanhid sa kamay at paa at maaaring lumaki ang kanilang mga ugat o nerves. So nagagamot ba ang leprosy? Siyempre, alam natin na oo, nagagamot ito dahil meron tayong multi-drug therapy. At ang higit sa lahat, ang multi-drug therapy ay libre para sa ating mga pasyente. Bagamat ang leprosy ay hindi nakakamatay, maaaring magkaroon ng mga komplikasyon na magdulot ng epekto sa pamumuhay ng ating mga pasyente sa araw-araw. Ang mga komplikasyon gaya ng pagkabulag, pagkamanhid ng kamay at paa, at syempre kung manhid ang ating kamay o ang ating paa, hindi natin namamalayan kung ano na ang kung tayo ba ay napapaso na o nasasaktan na. Kadalasan nagkakaroon ng mga sugat na malalalim na maaaring magdulot ng infeksyon at maaari ding magkaroon ng deformity sa kamay at sa paa. At kung may ganito ang ating mga pasyente, siyempre medyo hirap din silang magtrabaho or mag-aral kapag merong mga deformities na ito. So kadalasan din nagtatanong ang ating mga pasyente na kung nagagamot naman sila, bakit parang bumabalik ang sakit nila sa balat? Maaaring nakakaranas ng lepra reaction ng ating mga pasyenteng may leprosy at may dalawang klase nito. Ito ay maaaring dahil lumalakas ang resistensya at kayang labanan ang leprobacilli o maaari ding masyadong mahina ang immune system ng ating pasyente at hindi kayang labanan ang leprobacilli. Nagkakaroon ng pamamaga ng mga balat at ugat dahil sa reaksyon ng immune system sa namatay o namamatay na bacilli. Maaaring mangyari ito bago, habang o pagkatapos ng paggamot ng multi-drug therapy. Maaaring tumagal ng ilang taon ang patay na bacilli sa loob ng katawan ng taong may leprosy. At kaya minsan nagkakaroon pa din ng mga reaction kahit matagal nang tapos sa gamot. So bakit nga ba nagkakaroon ng reaction? Ito ay mga posibleng magdulot ng reaction sa isang pasyenteng may leprosy. Ang pag-inom ng multi-drug therapy, dahil na napaka-epektibo ng multi-drug therapy, kaagad itong pinapatay ang bacilli. At yung patay na bacilli or ang antigen ng Mycobacterium leprae ang nagkukos ng immune reaction sa
Ang pagkakaroon ng infection ay ang pagkakaroon ng stress, maaaring physical stress or emotional stress or psychological stress ay maaaring din magdulot ng reaction. Ang puberty or ang pagdadalaga o pagbibinata ng pasyenteng may leprosy ay maaaring magdulot din ito. Ang pagbubuntis at ang pag-undergo ng operation or surgery ay maaari din magdulot ng reaction. So, ang unang type is ang type 1 leper reaction at ang sintomas ng type 1 reaction ay ang pagkakaroon ng pamamaga at pagkirot ng mga dating mancha sa balat, pamamaga ng mga ugat na nagdudulot ng kirot o sakit, at pamamanhid o panghihina ng mga kamay, paa, pati na rin ang mata. Kaya kadalasan, nahihirapan silang ipikit ang kanilang mga mata. Kadalasan lumalabas ang type 1 reaction sa mga unang buwan ng gamutan ng MDT. Kapag ang pasyente ay nagkakaroon ng mga ganitong sintomas, dapat kumonsulta kaagad sa doktor para maiwasan ang disability. Ang type 2 leper reaction naman, ang mga sintomas nito ay lagnat, panghihina ng katawan, pamamaga ng ugat na nagdudulot ng kirot o sakit, pagkakaroon ng bagong masasakit na bukol sa balaat na maaaring magsugat-sugat at nagkakaroon din ng pananakit ng mga kasukasuan. Maaaring lumabas ang type 2 leper reaction kahit matagal nang tapos sa gamutan ng MDT dahil nga sa patay na nabasilay. Kapag nangyari ulit ito, kumonsulta kagad sa doktor para maiwasan ang disability. Kapag napabayaan ang reaksyon, maaaring magdulot ito ng mga permanenteng disability sa ating mga pasyente gaya ng pagkabulag, deformity sa kamay at paa, at mga ulcer o mga sugat na malalim at mahirap gamutin. So, ayaw naman natin magkaroon ng mga ganito ang ating pasyente kaya talagang ina-advise natin sila na kumonsulta kaagad kapag nakakaranas ng mga ganitong sintomas. So paano maiiwasan ang reaksyon? Kailangan alagaan natin ang ating sarili. Kumain tayo ng masustansya, mag-ehersisyo, iwasang magkasugat sa kamay at paa, uminom ng vitamins, matulog at least 8 hours a day. Iwasan din ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. At iwasan ma-stress. Pero sa panahon ngayon, lalo na ngayong panahon ng pandemya, ang hirap naman umiwas sa stress. Kaya kailangan gumawa tayo ng mga bagay na ating kagigiliwan o mga bagay na medyo malilibang naman tayo. Gaya ng pagtatanim, pagbasa ng libro, pag-zumba, o kaya panonood ng mga Korean novelas, no? Para lang kahit papano ay maalis ang ating isip sa stress. Ang nararanasan ba ng isang pasyente ay reaction o relapse? Ang relapse naman ay panibagong sakit o umulit na leprosy. So paano ba natin ma-differentiate itong dalawang to? Ang reaction ay mabilisang nangyayari. Ilang oras lamang ay lumalabas na ang mga bagong bukol sa katawan o umaangat na yung mga dating mancha sa balat. Ang relapse naman ay mabagal, mga linggo hanggang buwan ang paglabas ng mga bagong mancha sa balat. Ang reaction ay maaaring mangyari bago, habang o pagkatapos ng gamutan ng MDT. Samantalang ang relapse naman ay nangyayari taon pagkatapos ng gamutan. Kung ang pasyente ay may post-bacillary leprosy, nangyayari ito mga 2 years after treatment. At kung ang pasyente naman ay may multibacillary leprosy, ang relapse ay lumalabas mga more than 5 years after maggamutan. Sa reaction, namamaga ang mga dating pantal sa balat. Samantalang sa relapse naman, maliban sa pamumula ng mga dating mancha sa balat, nagkakaroon din ng mga bagong mancha sa balat na manhid. Sa reaction, nagkakaroon ng pagkirot o pananakit ng mga dating apektadong ugat. Samantalang sa relapse naman, maaaring magkaroon ng pagkirot o pananakit ng mga ugat na dating hindi naapektuhan ng leprosy. So para ma-differentiate natin itong dalawang ito, kinakailangan din na masuri mabuti yung mga mancha sa balat ng pasyente at maaari ding mag-request ng acid fast smear o biopsy ang inyong mga dermatologist.
So huwag pabayaan ang mga bagong pantal o mantsa sa balat. Magpatingin ka agad para masuri ito ng mabuti at maiwasan ang disability. Ngayon, para naman sa mga practical tips kung paano pangalagaan ang katawan, balat, at pati na rin ang mata ng ating mga pasyenteng may leprosy, ito na po si Dr. Jasper Dayana. Okay, isang magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat, Dr. Bia, sa napaka-informative na yung lecture. At pakatandaan natin, ang leprosy ay cure, okay? Hindi po ito ganun ka nakakahawa. Ito ay nakakahawa pero mildly infectious, kaya dapat wala tayong stigma. Let's end this neglect and let's stop leprosy stigma. Ating tips natin patungkol sa pag-aalaga ng ating mga kutis, pati pa ating mga functionalities bilang isang people na affected with leprosy. So magsimula tayo sa isang complication. So let's start with pangangalaga sa mata na may problema sa pagkindat. Okay? So, pag nangangalaga natin sa ating mata, ibigyang malay ang pagpikit ng ating mga mata at piliting pumikit ng madalas. Okay? Mag-isip kung maalikabok, isip, pikit. Isip, pikit. Para ma-wash away lahat ng dirt na pumupunta sa ating mata. Pangalagaan ng mata laban sa hangin, sa pagkatuyo, sa araw at sa init. Okay? At ilayo at matilihing walang langaw ang mga mata. Kung maaari, kapag kayo ay tulog sa gabi at mahihirapan kayo mag-close ng eyes, pwede kayong maglagay ng patch sa mata para hindi ito madapuan ng dust or ng insekto. Okay? Sundan araw-araw ang isang rutina na katulad nito. Silipin kung may dumi o pamumula sa isa hanggang dalawang beses sa isang araw at gamit ang salamin o pwede nyo ipasiyasat sa inyong kapamilya. Tanggalin ang dumi sa pamamagitan ng paulit na isip, pikit, isip, pikit, isip, pikit, o sa pamamagitan ng malinis na tela. Okay? Ito ay makakatulong para hindi ma-irritate ang ating mga mata dahil hindi nga natin nararamdaman ang mga nakapatong dito at hindi natin ma-close ng maayos. Ano pa? Pabilisin ang paghilom ng sugat. So pag may napansin kayo, meron pong mapula, meron pong mukhang nagsusugat, konsulta agad sa health advisor. Pwedeng sa dermatology department at pwede namin kang i-refer sa ophthalmology para sa naaakmang gamot para sa inyo. At pag naibigyan kayo ng naaakmang pampahid, huwag idikit ang lalagyan ng pampahid sa mata, kundi yung gamot lang na pwedeng ilagay. So yan, talaan, isip, pikit. Isip, pikit. Isip, pikit para sa mga taong nahihirapang kumindat. Okay? Pangalawa, pangangalaga sa mga manhid na kamay. Okay, nawawala yung aking kamay. So there, pangangalaga sa manhid na kamay. Napaka-importanting alagaan ang kamay because all our functionalities in our daily life, tulad ng pagkain, pagligo, okay, pag-prepare ng food, paggawa ng ating mga work, ay involved ang ating mga kamay. So laging magkamalay kung saan manhid at kung saan hindi. Alamin ang panganib. Mag-ingat sa mainit na bagay, sa naiipon na presyon, at sa matatalim na mga bagay. Halimbawa, kapag ikaw ay nakakita ng kumukulong tubig at alam mong walang pakiramdam, iiwas mo ang kamay mo sa pagdampi doon dahil ito ay pwedeng magkasugat at magkaroon ng burn. Okay? Laging magkaroon ng awareness. Kung alam nyong mainit, kahit hindi nyo ramdam, magsuot ng matibay na guwantes. Pwede yung cloth na gloves, yung parang kay Michael Jackson na puti, no? Umiwas sa mga peligro. Pag nakita nyong, teka, mukhang cooking area ito, baka may mga apoy, iwas. Kasi baka hindi nyo maramdaman na kayo ay nasusunog na pala. Palamigin ang mga nakakapasok na bagay. Tulad na nakikita nyo sa screen, mainit na kape, at dahil freshly prepared, mainit pa ito, so kailangan pwede maglagay ng protective na gloves. Pwede rin lagyan ng pampalambot ang mga hawakan, ano? Halimbawa, pag may tutungkod kayo, para hindi tumaas ang presyon sa area, maaari niyo pong lagyan ng pampalambot katulad ng tela. Dalasan ang pagpalit ng mga gawain, huwag parating nakaupo, huwag parating nakatayo, huwag parating nakahiga. Ugaliing magpahinga sa pagitan ng mga pagtatrabaho. Dapat dun sa Okay. Tapos, sundan itong pang-araw-araw na rutina. Magmasid para sa pagkasugat
or matigas na balat, dahil ang matigas na balat ay pwede magkaroon ng or mag-induce or maglagay ng pressure sa balat na mag-cause ng further na pagkakasugat. Pwedeng ehersisyo, simpleng close open, okay? O pag-ikot ng inyong mga daliri at inyong mga wrist ay makakatulong na rin dito. Langisan or maglagay ng moisturizer na mabuti. Tandaan, bago mag-moisturize, laging maghugas ng kamay kasi hindi natin alam kung may mikrobyo o wala. Okay? So nag-alaga tayo ng ating mata gamit ang e-septic kit. Nag-alaga tayo ng ating kamay sa pag-iwas sa peligro at pag-ehersisyo. Ngayon naman, meron pa pala, paano natin matutulungan ang paano bilisan ang paghilom ng sugat? So halimbawa, pag may sugat ka sa kamay, alamin ang dahilan kung ba't kayo kakasugat. Ito po ba ay tsinelas na hindi maayos ang pagka-fit or tungkod na hinahawakan na walang cushion o pampalambot? Isipin kung anong dahilan at iwasan ito. Pagplanuhan kung paano maiiwasan ang muling pagkasugat. Linisin, takpan at pagpahingahin ang mga sugat. So kung may sugat, huwag gagamitin yung kamay na yun, ha? At tignan kung humihilom ba o hindi. Kung ito ay napapansin yung mas lumalaki, mapapansin yung may discharge or nana, kayo ay kumonsulta sa doktor, sa health staff, at aming susuriin ang dahilan ng iyong pagkasugat. Maaari po kasi na magkaroon ito ng infection din. Okay? So ngayon, puntan tayo sa paa. Okay. Iwasang magpasugatan buong araw kapag sa paa, no? Laging magkamalay kung saan manhid at kung saan hindi. Alamin ang panganib. Mag-ingat sa mainit na bagay, sa naiipon na presyon, at patatalim na bagay. Halimbawa na lang dito, pag meron na basag na mga baso sa bahay, laging isipin, walang pakiramdam ang paa. So hindi mo alam kung may bubog na pwedeng dumaos-dos doon sa inyong balat. Kaya iwasan po natin yung peligrong ganon. Ano pang pwedeng iwasan? Kapag ang shoes natin ay hindi naman talaga natin size, either it's mas maliit o mas malaki, pwede ito mag-cause ng paltos sa balat at ayaw nyo ng paltos dahil ito ay pwedeng mag-lead sa infection or pagkasugat palalo. Umiwas sa peligro, as always, palamigin ang mga nakakapasok na bagay, dalasan ang pagpalit ng gawain at ugaliing magpahinga sa pagitan ng pagtatrabaho. Ano pa? Araw-araw magmasid, check kung may sugat, no? Lalo na kapag wala talagang pakiramdam. Pwede kayo mag-4 at investigahan ng inyong paa para sa mga sugat na pwedeng makita. I-ehersisyo ang paa. Pwedeng iangat pa ba, angat pa ba, pwedeng paikutin at close open din ang ating mga fingers. Lalo na kapag maayos pa ang motor function natin. Okay. Bilisan rin ang paghilom ng sugat, lalo na kung may culprit, may nakikita kayong kadahilanan kung may sugat. So kung anong shape ng shoes nyo, maaaring kung ganun din ang maging itsura ng sugat. Pwedeng pagplanuhan kung paano iwasan at muling pagkasugat at linisan, takpan, pagpahingahin ang mga sugat. Tignan kung humihilom. Kapag hindi, konsulta tayo sa health staff. So ang importante dito, lahat na obserbahan nyo, titignan natin consciously dahil nga ang iba sa atin, nawawalan na ng pakiramdam. Okay? Kapag kayo ay may foot drop or hindi nyo maiangat na maayos ang inyong paa, pwede nating i-refer yan sa rehab para mabigyan ng swastong pang-alalay sa foot drop at pwede rin i-ehersisyo ang mga paa. Okay, ngayon naalagaan na natin ang ating mga batang hindi nakakakindat at namamanhid ng mga kamay at paa. Ngayon naman, punta tayo sa topic ng leprosy at COVID-19. Okay, hindi exempted ang taong affected ng leprosy sa COVID-19 pandemic dahil lahat tayo damay-damay dito. Pero ano ba ang espesyal sa leprosy o sa taong may affected ng leprosy or PALS sa COVID-19 pandemic? Alamin natin, base sa aking mga na-research, ano ba ang epekto ng COVID-19 sa leprosy? So una, ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay maaaring magdulot ng pagtaas ng lepra reaction. Kagaya nga na na-mention ni Dr. Villa kanina, sa immune system natin pwedeng tumaas or bumaba against the bacilli na meron tayo sa katawan. So pwedeng magka-lepra pag nag-induce tayo ng mukhang infeksyon. Tandaan, ang bakuna at ang COVID itself ay nagmimimic or ito ay infeksyon or yung bakuna naman ay nagmimimic or gumagaya ng infeksyon para mag-induce ng reaction sa katawan. So pwedeng magkaroon ng lepra reaction. Ang paggamit naman ng oral prednisone ay nililimitahan natin sa less than or equal to 20 milligrams per day dahil nga ang prednisone ay immunosuppressant. At kapag ikaw ay gumamit ng immunosuppressant, pwede kang maging susceptible or mas madaling magkaroon ng sakit, hindi lamang ng COVID.
kaya nililimitahan ang dosing. Pero ang mas nakaka-intrigang tanong o dapat nating malaman, maaari bang magpabakuna sa COVID-19 ang taong affected ng leprosy? Ang tamang sagot, pwede. Okay. Pero Doc Jasper, ito ba ay safe or ito ba ay ligtas? Lahat may kaakibat na posibilidad. Kahit anong bakuna po yan, meron po yung possibilities na may side effect. Ngunit sa ngayon, ay wala pang naitalang mas mataas ang panganib sa pasyenteng may leprosy. So pantay-pantay tayo. May Hansen's ka man or wala, may iba ka mang sakit o wala. Lahat tayo susceptible talaga sa risk na pwede ibigay ng bakuna. Ngunit ang tanong, kailangan ko bang magpabakuna? Natatakot ako sa posibleng komplikasyon. Ang sagot sa una kong tanong ay ang benepisyo ng COVID-19 vaccination ay mas higit kumpara sa lepra reaction na maaaring mangyari sa sakit na leprosy. Okay? At ang COVID-19 vaccine ay hindi masama sa mga pasyenteng mayroon, nagkaroon, at mga malalapit na kabahay o pamilya ng mga tao na may leprosy. Okay? So huwag kayong matakot. Kung kailangan pabakuna, magpabakuna na. Bumababa na ang kaso natin. Tulungan natin ang bansa ng makabangon sa pagpapabakuna. Ito po ang aking mga references at meron po akong gustong i-offer sa inyo. Ang Philippine Leprosy Mission ay may scholarship na ino-offer sa mga dependents or may mga taong may leprosy din. Sino ba ang pwedeng suportahan at ano ang pwedeng isuporta? Basic school needs katulad ng internet, lalo na ngayon ang daming online education, graduation fees sa senior high school, tuition fees sa mga vocational courses, school supplies at school projects. Ano pa? Sino pang eligible or sino pang pwedeng bigyan ng tulong? Mga member ng Hansen's Clubs. Ang iba, tinawagan ko na sa inyo. Yung iba, hindi sumagot. Tuloy ako. So, pag itawag sila, sagutin nyo ha. Stop yung mga dependents, ng mga people affected with leprosy ay pwede rin mapag-extenda ng tulong ng programang ito ng Philippine Leprosy Mission. Okay? So ngayon, let's proceed to a more exciting part of our event. Please watch this video. Okay, good morning everyone. Transformation from serious to a bit more fun and exciting. Ako po si Doc Jasper, ang inyong derm resident to the barrio. At ako naman si Doc Gia, ang dermatologist to Barrio Tala. Hi, good morning po Doc Gia. Thank you for your good lecture. And good morning to all our audience. Kamusta po tayo? How are you, Doc Gia? I'm okay, Jasper. How are you? I'm fine. Salamat muli sa ating mga participants. Ang daming participants natin today. Yes, nag-uumapaw, no? Sana ma-accommodate natin lahat. Pero kung hindi man ma-accommodate dito, at least meron tayong YouTube na ready for them to view. Okay, so to start with this game, of course, lahat ng games may rules. Okay? So for the rules of this game, ito ay, of course, as you know, game ka na ba, is a question and answer na game. So, ang mangyayari sa atin, magbibigay tayo ng mga tanong at magsasagot kayo. Pero may mga rules tayo. Una, antayin matapos ang tunog bago magsimulang i-type ang sagot. Hindi magkakapremyo ang sagot bago matapos ang tunog. Ano ba ang tunog na sinasabi ko? Pakinggan natin ang tunog. Okay, sige ulitin natin. Basta siguro natatakot kasi sa Squid Game to, pero eto siya. Okay, saka lang kayo pwedeng mag-type in ng inyong answer sa chat box. At pag kayo nag-type ng answer sa chat box, ilagay sa everyone para kayo ay hindi magmintis. Okay? Ang bawat tamang sagot ay may premyo, pero isang beses lang po tayo pwede manalo. Tutulungan tayo ng ating mga colleagues para malaman kung sino po ang unang makakabigay ng tamang sagot. So handa na ba ang lahat? Pampaenggan nyo lang. Ito po ang ating premyo. So meron tayong Dalgona cookies from Blue Wonder Estancia. Thank you so much to the owners for giving me some of the cookies. And of course, we have freebies from Dove. Thank you, Dove, for sponsoring this event. So to start with, Doc Vio, are you ready to ask our questions? Game na, Jasper! Game na! Here's the first question.
So dapat i-type nyo ulit sa chat box ang tama o mali pagkatapos marinig ang sound. Okay, Jasper, for our first question, tama o mali? Ang leprosy o Hansen's disease ay nagagamot. Wait for the sound. Okay, Doc Mary, may sagot ba tayo? Sino una? Maricel, Martin. Okay, congratulations, Ma'am Maricel Martin. So, tama tayo. Of course, ang leprosy ay nagagamot at hindi dapat katakutan. The earlier the intervention, the better. Congratulations po, and you won a dalgona cookie from ours. Okay, next question. Tada, game ka na ba sa kategoryang multiple choice? Okay, ilan ang uri ng paalala lamang, huwag mo nang sasagot. No-overwhelm sila. Okay. A, isa. B, dalawa. C, tatlo. D, apat. Antayin ang tunog bago sumagot. Type in your answers. Meron ba tayo nakasagot, Perry? Oh, congratulations to Ma'am Erica Paula Capel. So you won a dalgona cookie from us. And yes, there are two kinds of reaction, the reversal one and erythema nodosum leprosum na ipaliwanag Dr. Via kanina, okay? So very good po sa mga nakinig, no? Madali lang yung question, so madali lang magka-prize. Thank you for participating. Doc Via, next question. Tama o mali? Ang relapse ay mabilisang nangyayari. Let's wait for the music. Okay. May nakuha ba pangalan? Maria Rosaline Paloma. Congratulations po. Congratulations! Yes po. Ang tamang sagot ay mali, no? Hindi mabilis na yung relapse. Ang mabilis mangyari ay ang reaction. Ang relapse will take at least a week, no? Or progressive na insidious process. Okay, very good po sa mga sumagot sa ating mga katanungan. Okay, next question is on me. Tala, game ka na ba? Fill in the blanks. Bigyang malay ang pagpikit ng mata, piliting pumikit ng madalas, mag-isip kung maalikabok at gawing ugali ang... Okay, music before you answer. Okay. Dr. Romery, meron ba tayong sumagot? Ang tamang sagot ay isip at pikit. Isip, pikit, isip, pikit. Congratulations from Rodelia Taal for answering the question correctly. Again, you have your dalgona cookie plus from freebies from Dove Care. Salamat, Dove. Salamat, Blue Wonder Coffee Shop. Okay, next question. Doc Via, take it away. Para sa multiple choice, alin sa mga nakasulat ang mali? A. Balutan ng kamay ng matibay na guwantes. B. Huwag palamigin ang mga nakakapaso na bagay bago hawakan. C. Lagyan ng pampalambot ang mga hawakan. At D. Ugaliing magpahinga sa pagitan ng trabaho. Okay, and let's play the music. Okay. Ang tamang sagot ay actually letter B. Dahil mali ang hindi palamigin. Kailangan munang palamigin bago nakapasok. The rest ay tama. Sino po nakakuha ng tamang sagot, Doktora? Charles Laguna. Congratulations.
At you have the Laguna cookie from us. And of course, from our sponsors, some of the freebies from Dove Care. Okay, very good. And for our last question, Tala, game ka na ba? Tama o mali? Ang taong may leprosy ay pwedeng magpabakuna. Wait for the cue. Okay, sige. Ang tamang sagot ay of course, tama. Pwedeng magpabakuna ang taong may leprosy. Meron ba tayong winner, Doktora? Oo, yung second nakakuha. Patrick John Espino, correct? Right? Congratulations! Sorry, may nauna kasing sumagot, pero nanalo siya kanina. So, isang beses na po pwede manalo para we could distribute the prize as well. Anyway, congratulations everyone! Congratulations for participating in our quiz game. Doc Via, do you have anything to say to them? So just to reiterate, no, yung mga pasyente nating may leprosy ay maaaring magpabakuna. In fact, halos lahat ng pasyente natin sa custodial ward ay nabakunahan na. So sama-sama ho nating labanan ang COVID-19 sa pamagitan ng pagbabakuna. Maraming salamat po muli sa inyong pagdalo sa aming lay fora at sana marami po kayong natutunan ngayong araw na ito. Muli, ako si Jasper, ang inyong derm resident to Barrio Tala. At ako naman si Doc Via, ang dermatologist to Barrio Tala. Maraming salamat. Tala! Game ka na ba? Game ka na ba? Game na! Thank you so much for participating, and I would like to remind everyone that you are welcome if you are eligible for a scholarship from the Philippine Leprosy Mission. So kung may kailangan kayo sa school supplies at kung kayo ay Hansens or family member ng Hansens or special dependents ng Hansens, pumunta lang po sa amin at ipakilala upang ma-process natin ang request for scholarship na isi-screen pa ng Philippine Leprosy Mission. Maraming salamat sa pakikinig at sana marami kayong natutunan from us this morning. Have a great day, everyone, and thank you for watching. Salamat, Doc Via and Doc Jasper. Sa pagkakataong ito, gusto ko i-acknowledge ang mga early birds natin na nag-fill up ng ating attendance sheet. Sina James Narvas, Patrick Jen Espino, Irenea II, Manjo Manyalak, at Mark Irene Neri. Muling paalala, meron din tayong post-evaluation form. Ang link nito ay matatagpuan sa ating chat box. Ngayon ay bubuksan na natin ang ating open forum kung mayroon po kayong katanungan o klarifikasyon. Ito na ang oras na para i-type nyo ito muli at sasagutin ito ng ating mga speakers. Kaya inaanyayahan ko ngayon ang ating mga speakers na buksan po ang kanilang mga kamera. Okay, so meron ba tayong mga katanungan galing sa ating audience? Huwag na po kayo mahiya at mag-type na po tayo sa ating chat box. I-check nyo po na ito ay nakasend to everyone upang ito po ay aming makita. Nandito po sina Dr. Revilla, Dr. Sara at saka Dr. Wilsie para sagutin po ang ating mga katanungan. Okay.
Ako po, may personal question po ako para kay Dr. Sara. So sa mga gloves po na napakita nyo kanina, Doc, alin po doon ang pinaka marirecommend nyo na safe gamitin para sa amin? Ito po ba yung vinyl, nitrile, or latex gloves po? Bilang isang healthcare worker. Hello, Anna. Yes, Doc. Sorry, can you hear me? We can hear you, Doc. Sige. So, sa karamihan naman, kahit yung mga klase ng gloves kanina na pinakita ko, they're okay with it. You can use it, so whether it's latex or your nitrile gloves or your vinyl gloves. So, bawat isang glove kasi, isang uri ng glove, may kanya-kanyang katangian, no? So, for example, yung latex gloves, we know it's widely available and usually ginagamit talaga natin yan sa hospital. Pero there are people na hindi umaayon sa kanila yung paggamit ng latex gloves. So we have to use another kind of gloves for this population na nagkakaroon ng reaction sa latex gloves. So usually kung may problem sa latex gloves, you can always try your nitrile gloves or your vinyl gloves. Ang problem naman natin with vinyl gloves, they're okay to use pero madali rin siyang punit. So mapapansin nyo rin yan. So hindi siya ginagamit para sa mga pangmatagalan na mga procedures. So, ang maganda dito is if nagkaka-problem kayo sa kamay, may mga rashes sa kamay, huwag tayo mag-atubili na pumunta sa ating OPD para ma-assess natin ng maayos kung ano ba yung posible na magamit ninyo para sa inyong pagtatrabaho sa hospital or even sa bahay. Thank you very much, Dr. Sara. Okay, to our audience, kung meron po kayong mga katanungan, huwag po kayong mahiya na mag-type po sa ating chat box. At nandito po ang ating speakers para po sa inyong mga katanungan. Okay. Meron po tayong question na pinadala po sa akin mula sa ating audience. Para po kay Dr. Wilcy and Dr. Mary, ano po ang marirecommend nyong cleanser para sa mga newborn at okay po ba na mag-lotion na agad? Thank you, Anna. Thank you for the question. All right. Newborn, ang lagi kong ipinapayo sa mga moms, sa mga parents ng newborn, yung pinakasimpleng, walang amoy, walang kulay, walang kahit na anong flavor ng sabon ang gamitin. At kung mamimili naman between bar soap at saka liquid soap, mas pina-prefer ko rin na liquid soap ang gamitin kaysa sa bar soap. Hindi naman sobrang seryosong reason, kundi lang dahil mas madali talagang magpaligo ng bata kung ang gamit natin ay liquid soap. Diba? Now, for moisturization, marami namang pag-aaral ang nagsasabi na basta simple, mild na emollients lang ang gagamitin, maaari na itong umpisahan kapag ang bata ay kakapanganak lamang. Lalo na kung ang bata ay may strong family history ng eczema o atopic dermatitis. Maaaring mag-umpisa ng pagpapahid ng lotion. Pero kagaya ng sabon, simple, walang kulay, walang amoy at walang flavor na mga lotion. Kasi pagka ganun, mas lesser yung mga allergens na component ng lotion. So hindi na-expose agad yung bata sa sobrang daming allergens. Sana nasagot ko yung tanong mo. Thank you, Dr. Wilcy, sa pagbibigay linaw tungkol sa paksa na ito. Ngayon, meron tayong question from Ma'am Erica Paula Gatus. Good AM. Ask ko lang po, advise niyo po kung ano po pwede ilagay sa face before and after wearing PPE. Thank you. I believe ang question po nito ay para kay Dr. Sara. Yes, so ang pwede natin ilagay would be a moisturizer. Like yung sinabi ni Dr. Wilcy, you treat it na parang, for me, you treat it parang baby yung balat mo. So, I advise na wala rin siyang amoy.
mild na moisturizer, hindi scented, no? Yung walang scent. So you have to look for mga products na nakalagay ay uh, uh, not just odor-free, it has to be unscented, no? This is because pag naglagay na kayo ng mask, di ba? Usually mga around 6 to 8 hours nyo isusuot yan eh. Ayaw din natin na masyadong mag-dry yung balat. So that's why you put your moisturizer mga 30 minutes before putting on your mask. And the reason for this is ayaw din natin na madulas yung mask dito sa area na to. Kasi that will also, kasi gumagalaw-galaw siya, di ba? So may friction din yun, ayaw din natin nun. Tapos syempre, it will also have a problem with yung integrity of your occlusion, no? So hindi siya masyadong nakadikit kasi nga gumagalaw-galaw siya. Now, after naman, no, after mo matanggal, you wash your face with a mild cleanser. And then you can also, again, put your moisturizer para hindi rin siya mag-dry. So yun yung nagiging problem natin with your PPEs, no? So sana nasagot ko rin yung tanong ni Miss Erica. Okay. Thank you very much, Doc Sarah. Okay, meron akong isang natanggap na question. This is for Doc Bia. Ano po ang marirecommend nyo na specific vaccine para po sa pasyente nating may leprosy? Okay, thank you for that question. So, wala naman talaga tayong preference for vaccine. No? Any brand, any kind of vaccine is good. Sabi nga nila, di ba, the best vaccine is in your arm. So just get any vaccine that is available to you, and it will definitely protect you from having severe COVID-19 infection. So lalong-lalo na sa ating mga leprosy patients na medyo mababa to begin with yung immune system, kailangan po talagang mabakunahan sila. Okay. Thank you very much, Doc Via. And I think this will be our last question for today. This is directed to Dr. Wilsey from Annie Repotente. Good morning. I would like to ask po, if a child was diagnosed with atopic dermatitis, is it okay to always use Elica whenever there's a flare-up? Thank you and God bless po. Thank you very much, Annie. Okay, ang atopic dermatitis, tama ka, may mga flare-ups. There's always a flare-up. And dealing with the flare-up, you really need to give an anti-inflammatory. Pero hindi kailangan na palaging steroid. Kasi Elica po is a steroid. At lalo na if it's a child, we really want to sway away. Ayaw natin na steroid yung lagi nating priority binibigay sa kanila. Actually, sa mga guidelines po for atopic dermatitis, ang mainstay ng treatment ng atopic dermatitis, hindi steroids kundi moisturizers. So, ako ang palagi kong sinasabi sa mga pasyente ko, para hindi magkakaroon ng flare-up, kailangan naka-moisturize palagi. So, pero pag may flare-up na, hindi po tama na magsi-self-medicate tayo ng Elica or kahit na anong steroid dahil binigay ito sa akin ng pedya ko, so ulitin ko na lang. It's always good to go and visit your pediatrician or your dermatologist whenever there's a flare-up because it's not good to self-medicate. Hindi po magandang mag-self-medicate na lalo na steroids ang gagamitin, lalo na bata po ang pasyente. Okay? Thank you, Miss Annie. I hope I answered your question. Thank you very much, Dr. Wilsey, and to our speakers for answering in our open forum. Magpupunta na po tayo ngayon sa susunod na parte ng ating programa. Ito ay ang paggawad ng appreciation upang pasalamatan ang ating mga consultants na nagugol ng kanilang oras at kaalaman upang tayo ay matuto sa ating lay fora. Pinapaalalahan ko rin ng lahat na sagutan ng ating post-evaluation form. Ang link para dito ay matatagpuan sa ating chat box. Okay, please flash the certificates. So, ginagawad ang Certificate of Appreciation na pinirmahan ni Dr. Vilma C. Ramilo
ang chairman ng Department of Dermatology at ni Dr. Alfonso Victorino H. Pamaran Jr. na aming Medical Center Chief. Kina Dr. Sarah Grace Tan Desierto, Dr. Wilcy Salas Walinsundin, at Dr. Federica Veronica Marquez Protasio. Atin pong palakpakan sila. So bago ang ating closing remarks, gusto namin pasalamatan ng aming sponsor na Baby Dove sa kanilang suporta sa aming programa. So para sa pagwawakas ng pananalita, ikinararangal kong tawagin ang training officer ng Department of Dermatology na si Dr. Maria Tricia Manlongat Malahito para magbigay ng pangwakas na pananalita. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Tricia Manlongat Malahito, ang training officer ng Department of Dermatology dito sa Dr. Jose Enriquez Memorial Hospital. At ako ho ay taus-puso nagpapasalamat ho sa pagdalo sa aming activity ngayon, Back to Basics, Balik-alaga sa inyong kutis a lay fora. Nagpapasalamat din po kami sa lahat ng mga speakers. Sila ay part of the dermatology department and also yung mga residents ho na nakibahagi dito sa aming activity. At pinaka-grateful po ako dahil napakarami pong attendees. Maraming pong salamat sa pagdalo sa aming activity ngayon. At ako ay nagsasabi ho na hanggang sa muli, sana sa ibang activities namin ay makadala rin po kayo. Maraming salamat po. Thank you, Dr. Tricia, and thank you po sa aming sponsor na Dove. Delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference. Okay. Kung kayo or may kilala kayo na nais magpatingin sa sakit sa balat habang nasa bahay, bukas ang aming online teledermatology consultation ng Monday to Friday mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Matatagpuan ang mga karagdagang detalye sa aming Facebook page. Pinaalalahanan ko rin ang lahat na sagutan ng ating post-evaluation form. Ang link para dito ay matatagpuan sa ating chat box. Kinakailangan ito upang kayo ay mabigyan namin ng certificate of attendance. Ngayon, inaanyayahan ko ang lahat na magbukas ng mga kamera para sa ating picture taking. Ready na po ba ang lahat? Okay. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Three, two, one. Okay, last few. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Hindi na tapos ang ating programa. Maraming salamat po sa pagkikilahok sa aming link for sana ay marami kayong natutunan mula sa ating mga speakers. Mag-ingat po kayong lahat. Congratulations, residents. Newborn baby's skin is delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference.
Newborn baby skin is delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference. Newborn baby skin is delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference. Newborn baby skin is delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference. Newborn baby skin is delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference. Newborn baby skin is delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference. Newborn baby skin is delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one. Discover the Baby Dove difference. Newborn delicate. Protect and nourish with Baby Dove. With 1/4 moisturizing cream and 100% skin natural nutrients, it washes away germs while gently caring right from day one.